Sige, ganun. Ay, punta si Miss Sulali, ah. Tapos mag-practice kayo. Troop leader, sali tayo! Okay na po ba? Okay, music maestro. Sila ng Carlos ay isa sa payapang bayan ng Pangasinan. Kilala ang syudad na ito dahil sa pangunahin nitong produkto, ang mangga at kawalan. Karamihan sa mamamayan ng San Carlos ay dito kumukuha ng panghanap buhay. Kaya ang buong lungsod ng San Carlos dahil sa pinakamalaki at ang pangunahing sentro ng kalakalan ng mangga at kawalan sa buong Pangasinan. Mga bilao. Can you contestant number 3? Okay, ready to move on, contestant number 4? Thank you.
Thank you.